hello world! Ito po kagigising ko lang po. Hello mga kabonels. Thank you so much for always watching my videos and for supporting my YouTube channel. Walk up like this. Di ba? Maganda pa rin. Hindi naman pala ako masyadong umitim. Ngayong maga, gagawa tayo ng isang almusal or breakfast. Since kagigising ko pa lang, gagawa tayo ng tuna, homemade tuna pie. Ang gamit natin ay corned beef since wala kaming tuna dito. Di corned beef ang gagamitin namin. Kasi wala naman ginagawa, wala ibang almusalan. Nakakasawa naman yung yung puro-puro na lang kung ano ang pansit. Gagawa naman tayo ng tuna pie. May pasisilip ko sa inyo kung paano ko ginawang homemade tuna pie namin. Yes, this morning, biluluto tayo ng cheesy corned beef pie para sa breakfast nating lahat. Nakita ang mga ingredients. We have the egg and cheese. We have the Argentina corned beef. And of course, we have our tasty bread. Kaya ang gagawin natin, magigisa tayo ng sibuyas. Yes, sibuyas ang unang ilalagay. Okay. Buti natin ang sibuyas ay medyo pumula-pula. Yan na. Purahin masyado ang sibuyas. Ilagay ang corned beef. Ay, ito, putok-putok. Nanigisa natin ang corned beef sa minsan sibuyas. Hintayin natin hanggang sa maluto ang corned beef. Dapat igahin ang corned beef para hindi siya masyadong masabaw. Para hindi masyadong magiging wet ang ating bread. Yes, iga na yung ating corned beef. Tatanggalin natin siya sa ating kawali. At ilipat sa isang lalagyan. Inilagay natin siya sa isang plato. Sunod natin gagawin, paninipisin natin ang sliced bread using the rolling pin. Since wala tayong rolling pin, kailangan nating mapamaraan. Gamitin ang baso, gamitin ang utak. Yan. Sa mga gustong gumawa, kung wala tayong mga gamit sa paggagawa, pwede tayong manat ng another or second choice or pamalit. For example, wala kaming rolling pin. Ang ginamit namin ay baso para piratin ang tinapay. Yan, katulad ito. Dapat matalino tayo sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Dahil mabubusog ang may alam. Habang pinipirat natin yung mga tinapay, gagawin natin, tudurugin natin ang another flavor, the sky flakes. Ano ba ang purpose ng sky flakes? Okay, yung sky flakes gagawin natin parang ano siya, kung sa crumbles. Ano yung sa breading, parang sa pagka-fried ng chicken, yung parang mga granules. Yun ang magiging purpose kung bakit meron tayong flakes or sky flakes. Yan. So, na natin gagawin ay lagyan natin ang cheese na pahaba. Egg and cheese.
Say cheese. Ayan na, ginagayat na ang ating cheese. Ito siya ilalagay sa loob ng ating bread. Ayan. Yan. Okay, natapos nating gayatin or hiwain ang ating cheese sa pahabang bahagi. Pahaba. Ano siya? Of course, gagawa na tayo ng pie. Yan na. Yan, lalagyan natin ng corned beef sa loob. Lagyan ng isang hiwang egg and cheese. At yan, i-fold ng isang beses. Sunod cake naman ang gagawin. Cake. Yan. Kailangan natin gawin ganyan para dumikit yung magkabilang dulo para hindi siya bumuka. Okay. Okay. Then, itutubog natin siya sa ito, itlog. Then, ilalagay natin siya sa since wala tayong nabili na pwedeng mga dinurog na parang ginagamit sa pagpa-fry. Meron tayong another choice, ang sky flakes. Doon natin siya pagugulungin. Then, ito na siya. Finally, at meron na tayong mga nagawang tuna pie. Ang gagawin natin, ipa-fry na natin. Ano siya? Tuna pie. Ang sarap kaya ng tuna pie, lalo yung maputok, ganyan. Spanish bread, tuna pie. Ito na. Ayun na, mainit na ang mantika. Nanguli pa. Pampasa na pag gano'n. Akit ang lamat. Nasok na. Ipa-fry din natin. Ano siya? Pusing. Ayun na, pina-fry natin. Medyo papapula-pula natin siya. Medyo brownish brown ang konti. Dapat ipa-fry ko siya medyo katamtaman lang ang apoy. Huwag masyadong malakas. Huwag na masyadong napakahina. At baka di makain. Kasi baka siya, may tendency siyang maging masunog. Yes, finally, this is it. This is the output of our tuna pie. Tuna pie. Spanish bread, ganun, mga putok, tuna pie. Pero ang ginawa natin ay tuna
pie. Okay. This is the final output. Titikman na natin kung gaano kasarap at gaano ka linamnam ang ating homemade tuna pie. Okay, use the tuna pie in the sentence. Bumili ako ng tuna pie kinakaabel. No. Ito na. Sarap! Mga kabonels, tikman na natin ang ating tuna pie na ginawa. Yes, haggard na haggard sa lola nyo. Hindi pa nakapagsuklay. Sige, breakfast time pa naman ngayon. Kung natin siya. Ano na mama? Si Ramsan na. Ang papa. Pero yung kagabi nila niya kang gana lang. Para siyang... How? Jollibee. Jollibee ba ga? Ito? Jollibee. Medyo kulang-kulang yung palamang. Ang sarap. Ang sarap niya, ma. Nakabonus. This is the... This is the homemade tuna pie na ginawa namin dito sa aming housing. Ang sarap-sarap niya. Saan wala tayong ginagawa? Chika. At quarantine ngayon. Puro pagluto ang gagawin natin. Sarap. Sarap. Power. Mainit dulo. Nainggit sila sa akin. Uy, ang ano, baka mabasag sila may yung doon. Yeah. Dito bang ganyan yung bahay? No! Na-practice yung inyong skills on how to cook a different kind of food. Ha? Finally. Baka naman. Sarap. Ano pa diyan? Power.